Hi people! Welcome back to Mae-lingaw channel, your hiking guide and travel buddy. So today guys, we are here at Devil Claw. So ayun, nandyan na yan sa likod. Devil Claw is quick and easy hike dito sa Stanley. So as you can see, ayan, yun na yung bato na yan. Pupuntahan natin mamaya after dito. So from here, makikita natin yung also the beach is CHUNG HOM KOK. Guys, if you want to know paano pupunta dito, so just keep on watching because on this video I will give you the guide and details. So here we go. Oh. Hi people! Yeah, today we are going to Devil Claw. Claw? Correct me if I'm wrong. Claw. Claw. So, bitaw guys, paingon may sa Devil Claw. We almost there actually. So, ayun. Kani lang siya guys, this one, kani nga road. Tapos, follow na tong left side and follow the ribbons. Ayun na, paakyat na tayo. So, ayun, ipapalo lang natin tong mga ribbons guys. So, makikita naman natin yung mga bato-bato na yun. Obviously, yung Devil Claw is ano siya, of course rock form. Rock formation yapon siya. So ayun, let's go. Ayan guys, I think shortcut ni siya pero modern siya ang real na ano na agyanan. So ribbon, i-try sa nato kung pwede. Ayan, shortcut lang to siya guys. Katong agaran kanina is kanilang siya. So, yeah. So, ayun. Just 2 minutes. Muna siya. Okay. So, pupunta tayo doon mismo sa rock farm ng Devil Claw. Yeah, let's go. So here we go. So that is the Devil Claw. So mo na to adtuon guys. I-try na kung masaka na ko. So let's go. So ayan. Here we go. So that is the Devil Claw. So ito yung beach. So medyo cloudy ang ating weather today. Yan, at later aakyat tayo dito. Try ko dito. Yes! Yan. So aakyat tayo. So, ito yung
close up view ng Devil Cloud, guys. Look. Ayun. So, let's go, guys. So, akit na tayo this time. Sa kabila tayo, ikot. Iikot tayo papunta, pababa. Actually, guys, pwede naman siyang bumalik. So, ang Devil Cloud guys, hindi pa siya yung tuktok. Actually, nasa ano lang siya. Nasa bungad. Ngayon, yung pinakatuktok, umakyat kami para pauwi sa ibang way naman. So ayan, guys, ang dami naming nadaanan ng mga bato-bato. So we are in the top of the mountain. So we will follow this way. So ganito lang, guys, papalo na natin yung mga ribbons kasi mga dami nga siya, mga small path gawa ng mga bato kung gusto nyo kasing magpa-pictures dun sa mga bato. So guys, so this is the other side. So ayan, guys, so look, nandito na tayo sa pinakatuktok. Ayun. So ang ganda ng cloud. So perfect yung pag-akyat namin this time kasi kanina yung nagsisimula pa tayo, medyo cloudy. So this time meron na siyang sun. So tingnan nyo, ang ganda ng langit. Ayun. So tingnan nyo, guys, dagat po yung napapalibutan po tayo ng dagat. Ayun. So pauwi na kami, guys, after nakakuha ng quick drone shot sa pinaka-peak. So pababa tayo this time. So take note, guys, pwede kayong dito mag-start sa papuntang Devil Cloud, pero kanina kasi doon kami sa kabila. I think mas better doon kasi galing kang pag-akyat mo ay mga 1 minute lang makikita mo na yung cloud. Andito naman mas malayo siya, mas paikot siya. So kung tatanungin niyo, I suggest na doon ifa-follow yung aming way kanina, pababa dito. So ayun. Welcome back. So again, nandito tayo, pauwi na tayo, galing tayo ng Devil Cloud. So as you can see, ito yung way pababa, guys. Ayun. So Devil Cloud is quick and easy hike dito sa Stanley, guys. Kung gusto nyo malaman paano pupunta dito, so just watch this video, guys, and see the description down below. So for more videos update, please click to subscribe. If you like my video, please don't forget to give me thumbs up. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. So yan, guys. So kanina dito tayo pumunta sa starting point natin dito. So yung exit natin dito na siya. Pababa. Dito tayo.